Good afternoon. It's not good probably where you are because it's raining. Dito po sa amin ay medyo yung bagyong kasunod ay andyan na. Although it's not coming here sa Antipolo or Metro Manila, but still we have this weather. We're not under the weather. And good afternoon mga kababayan, whether you're watching here live sa Pilipinas or anywhere else outside the Philippines, the US, Asia, Europe. Ang inyong kabisang Chris Aranda, nag-uulat. Medyo na-delay tayo ngayon para yung delayed election sa US na hanggang ngayon ay while there are the electoral votes count, hindi pa rin sigurado kung sino ang magiging president because there's a process and we'll explain that to you later. In the meantime, let's see what's happening. Okay. That's the hourglass. Alam naman niyo siguro kung ano yung hourglass, di ba? It's about time. It's all about time. And why are we looking at the hourglass? Because we're looking at the annual visa allocation. Ito yung nasa taas na unti-unting bumabagsak. Unti-unting bumabagsak. Ayan yung annual visa allocation. And at the bottom, you can see the visas issued worldwide and per country every year because the annual allocation is allotted every month, di ba? Naipaliwanag natin last time. So, ano ang pumipigil sa mabilis na pagdaloy ng sands of time? Ayan, no? Hinihigpitan nila. Sino yan? Immigration restrictions, executive orders, staffing shortage due to COVID-19. So, what does that mean? The petition and visa processing after the 2020 elections, before the Electoral College confirms the 2020 presidential winner or loser, and what you can do whoever wins the election, whoever is confirmed. And ito yung processing time. We just got this for you. So the NVC processing time frame, ito yung cases received from the USCIS. Kasi until your petition is approved and forwarded to NVC, hindi pa kayo pwede mag-umpisa ng visa processing until your priority date becomes current or you are given the creation case letter. As of July 13, that was almost 4 months ago, ang pinoprocess ng NVC noong July 13 were the petitions received from the USCIS June 30 of 2020. How about now? As of today, November 11, 11-11-2020. Uy, ganda na, double-double. 11-11-2020. Ang pinoprocess ng NVC, the petitions received 2nd of November of 2020. Yan. So, lumalakad siya. Makikita ninyo. Next. The cases moved 5 months over a 4-month period. So, mabilis siya. Mabilis ng more than 1 month a month. 1 month and 1 week per month. Lumalakad siya. Okay. So what can you do? What you can do? Let's review. Your petition is filed with the USCIS. It goes to a lockbox facility. Then after that, it goes to the service centers, which includes the California, Potomac, Vermont, Nebraska, or Texas. Then it's processed, sent to NVC, and under normal times it takes about 4 to 6 months for processing, but this is not a normal period, normal times. We're not living in normal times. During this time, processing sa NVC, the petitions are forwarded to NVC. Ito yung binigay mula sa USCIS. Kung current ang inyong priority date, then pwede kayo mag-umpisa na. If you're documentarily qualified. Kung hindi pa naman kayo pwede mag-apply because your priority is not yet current, you may have to wait for 10 to 20 years, naka-archive lang yung inyong petition doon sa NVC until such time that pwede na kayo mag-umpisa ng processing. Kailan mag-umpisa yan? Okay. The NVC sets processing and interview dates once you are given the creation letter, case creation letter. You have the case number, and you also have the invoice ID number, so you can start processing. Remember the last times that we said, don't look at the chart A. The chart A is just the final date. That's the interview date. Look at the chart B, because the chart B would be for when you can start the visa processing. That's important. Then you get your medical exam and at yung interview sa consular post. So what's that circle, mga kababayan? What's that circle? Because that's a circle of events na kailangan tutukan ninyo while waiting for whoever would be the president. Of course, president-elect na si Biden, but there is still a lot of legal roadblocks by President Trump and the Republican Party. So, complete your NVC documentation to be ready for the interview date when the embassy is open. Huwag kayong maghintay. Ituloy-tuloy lang ninyo ang inyong processing sa NVC. If you need the documentation, if you need assistance, you can give us a call. Our telephone numbers are 0917-526-8472, 0917-531-8472. Huwag kayong maghintay, and we can assist you in checking your case with NVC. Embassy yan. Okay, ito yung immigration ban, and that's still in effect until December 31st of 2020, even after December 30, depende kung ano mangyayari sa mga legal challenges. Although, sabi naman ng mga observers natin and news reports, medyo walang basis because wala silang maipakitang evidence that there's widespread voter fraud. But, they still have to file suits. Para lang panggulo ba? Okay, Service Center Processing, California. Noong July 22nd, ang F2A ay May 11, 2019. Ang F1, May 12, 2017. Ito yung pinoprocess doon sa California Service Center noong July 22nd of 2020. F2B, January 9, 2015. F3, 26 May, 2010. F4, they're not processing it, yung mga IRs. Immediate relative ng US citizens, December 23rd of 2019. How about now? November 11. Ayan. Lumakad siya. Medyo, tingnan natin gaano kabilis lumakad. Yung F2A ay lumakad ng 1 month and 2 weeks. F1, lumakad ng 2 months and 1 week. Yung F2B, 6 months and 3 weeks. Yung F3, mabilis lumakad. Ay hindi, nabawasan lahat pala ito. Nabawasan ng 1 month and 2 weeks. Mabagal talaga itong California Service Center. Yung F2A, nag-retrogress ng 1 month and 2 weeks. Yung F1, nag-roll back ng 2 months and 1 week. Pinakang malaki ang rollback ng F2B, 6 months and 3 weeks. Yung F3 is less than a week. Yung immediate relatives, can you imagine that? Yung immediate relatives na dapat mabilis ang processing, ay 6 months na nag-retrogress sa California Service Center. Okay, babaan natin ng konti para makita ninyo. Yan. Okay. Sa Nebraska, ayun yung July. July 20 of 2020. F2A, as you can see, August 9 of 2018. F1, June 17, 2019. How about now? Umabanti siya ng 4 months din. So, yung F2A, 5 months and 2 weeks, it moved forward. Yung F1, 8 months and 1 week. Yung F2B, 5 months and 2 weeks. F3, 8 months and 1 week. No processing for F4, if yung brothers and sisters of US citizens. Sa IRs, ito yung spouses and minor children and parents of US citizens, umabanti siya ng 8 months and 1 week. Kaya, huwag kayong magpatumpik-tumpik. Ituloy lang ninyo ang processing. Okay? Kung kayo nakatanggap ng RFE, request for evidence, kailangan umpisanin niyo siya. Huwag niyong hihintayin na baka kayo ay maghihintay ng baka hindi pa bukas ang PSA, eh, pwede naman kayo mag-online. So, if you need assistance in getting documentation done sa NVC or sa USCIS, again, you can give us a call. Ito pang inyong kabisang Chris Aranda. Ang ating telephone numbers, 0917-526-8472. 0917-531-8472. From Nebraska to Potomac, July 22nd. Ito po yung huli tayo nag-update. July 22nd of 2020. F2A, December 25. Pasko ng 2019. Yung IRs, July 11 of 2019. How about now? Ayan. Yung IRs, yung immediate relatives ng US citizens, umabanti siya ng 7 months and 1 week. Sino pang umabante ng mabilis? Yung F3, Married Sons and Daughters of U.S. Citizens, and yung F1, 7 months and 1 week silang lahat. Ang medyo mabagal, yung 1 month and 2 weeks would be the F2A and the F2B. Yun ang medyo mabagal ang processing. Siguro ko konti yung na-assign doon sa F2A, mabilis magtrabaho or hindi sila nagkasakit. So, lagi silang pumapasok. Baka tinasa ng sweldo. We don't know. But we can just see the results. Mabilis ang F2A, ang F2B, mabagal ang F1, ang F3, at ang IRs. Yan ay Potomac. Texas Service Center. As you can see, nagbago itong Texas. They're not processing yung immediate relative petitions. Yung July 22nd, ang F2A, lahat ito, Pasko ng December 2019. Lahat sila, walang exemption. Nung July 22nd, the USCIS Texas Service Center processing all petitions dated December 25 of 2019. How about ngayon? Ayan, umabanti siya. Gaano kabilis umabante? Tingnan natin. Over a period of 4 months, ang mabilis umabante ay yung F2A. It moved forward 3 months and 2 weeks. Ganon din ang F2B. Ang medyo bumagal ang lakad ay F1, F3, at ang IRs. Lumakad lang sila ng 1 month and 3 weeks. But at least lumakad siya, di ba? So, huwag kayong magpatumpik-tumpik, inuulit-ulit natin. Texas Service Center, Vermont. Okay, July 22nd. F1 ay October 21st, 2018. Ang IR1, IR2, IR5, May 19 of 2018. Sila yung mas advanced because the others, pinakang huli, yung F3, March 13 of 2013. Double 13, kawawa naman. Double 13. Yung F2B ay September 28, 2014. How about today, November 11? Ayan, umabanti siya. Nang over a 4-month period, ang mabilis na lumakad, yung F3, lumakad siya ng 11 months and 3 weeks, followed by F2A, 9 months and 2 days. Mas mabilis pala yung F1, 12 months. Sumusunod lang yung F3. Alright, good for F1. Ito po yung mga unmarried sons and daughters of U.S. citizens. Later after this live broadcast, you can rewind, you can view our video, you can check the dates again just so you will know, baka hindi nyo na sundan habang live. So you can rewind it later when we have finished with our live broadcast. U.S. election results, presidency. Okay. Blue and red. Ano yung blue? Democrats. Red, Republicans. Sino ang president-elect? Si Joe Biden. How many votes ang kailangan? Electoral College votes, 270 to win. Ilan ang nakuha ni Biden? 290 so far. How about the other guy na paikot-ikot at paikot pa? Si President Trump. 214 votes ang meron siya. So, kung ngayon lang, panalo na si Biden because 290 siya eh. Okay, but there are states that are being challenged by the Republicans. They are filing lawsuits after lawsuits. Sulut-sulut ang lawsuits. Anong mga states ito? These are the states that are being challenged. Georgia, Nevada, Pennsylvania, Arizona, Wisconsin. And ang total ng lahat ng votes, electoral votes na yan, ay 63. So, kung sakaling manalo yung lahat ng ifinafile na lawsuits ni Trump, ng Republicans, kung manalo sila, let's say they overcome, talagang nagkaroon ng widespread election fraud, nanalo talaga si Trump, sinabi ng courts na panalo si Trump, ano mangyayari kung makuha niya yung 63 points? So, 63 plus 214, Trump will get 277. So, he's over the 270 to win. That's an if. Because right now, walang evidence pa na ibinibigay. And kung mawala ng boto si Joe Biden, siya ay 227 lang ang makukuha niya. So, hindi siya ang president-elect. Iba na ang mangyayari. However, no evidence of widespread fraud has been presented by the Republicans in the contested states. In fact, maraming mga courts ang ibinasura yung lawsuit for lack of merit. But tuloy-tuloy lang silang nagpa-file. And ipapaliwanag natin mamaya kung bakit. In Georgia, there should be a recount, but Biden's lead is 12,000 votes. Again, no evidence of late mail-in votes. Yan po yung nangyari. When will the votes be finalized? How long is the road to the White House? 1. The states will first certify the election results. Right now, yung election results, yung popular vote. They will have to certify na ito nga yung natanggap natin. Ito nga yung votes cast. Ito yung nagpunta sa presinto. Bumoto kahit malayo yung presinto, bumoto. So, binilang yung votes cast. And then, binibilang ngayon yung dumarating na mga mail-in votes. Yun ang number one. Second, the governor or the state official will certify the results and the state electors. Remember, electoral votes. Dito palang malalaman kung ilan, kung sino yung mga electoral voters doon sa bawat state. So, 1, the state will certify the election results. 2, the governor or state official will certify the results and name the state electors. What are the dates to watch? December 8. Why? Pasko ng ano to ah. Anunsyata. That's the last day for the states to resolve the election disputes. Kung meron kayong mga kaso, dapat matapos yan by December 8. Kaya madaming ifina-file ang Republicans, bahala na, parang sige, Hail Mary every time, bato ng bato, whatever sticks, kung anong didikit. December 8, last day. And December 14, the college electors will cast their votes. December 14. After that, December 23rd, the Senate President will receive the electoral vote certificates. Okay? Next, after Christmas, January 6, 2021, the Congress will count the electoral votes. So, ito yung buong Congress na. Tinanggap ng Senate President, whether gusto ni Mitch McConnell ang resulta o hindi, kailangan tanggapin niya. Anyway, yung Senate is deadlock sila, 48-48, hindi pa nagbabago. Merong runoff. Meron pang dalawang resulta na hinihintay nila. It will, the Senate, the composition of the Senate will be determined by these two runoffs, Georgia and another state. So January 6, 2021, Congress will count the electoral votes. January 20, next year, 2021, will be the swearing in, the inauguration day of the 46th U.S. President. And, ito yung paikot-ikot, yan. Maybe the president-elect will become the president of the United States. So, yan po yung ating babantayan na mga dates. In the meantime, those are the dates to watch out for. In the meantime, what you can do is, again, sinabi natin, yung circle, dapat na tuloy-tuloy lang kayo doon sa yung binanggit natin kanina. Yung NVC processing. Don't stop the NVC processing. If you need to upload, first, you should check whether you have received the case creation letter. You will have the case number. After that, you will have the invoice ID number. Then you check your case status. First, you would have to pay the visa fee. Yung magbabayad ng visa fee, sa Amerika dapat ito eh. You should have the check of the person who's paying the visa fees because the sample cancel check will be the basis for NVC to deduct the amount of the affidavit of support, the $120, and the visa fee, $325 each. So, babawasin lahat yun. So, continue with this. Pay the visa fee, complete the affidavit of support, or joint sponsor if needed, then get the DS-260 immigrant visa application, then upload the documents, and once you are documentarily qualified, then your priority that is current, you can get the interview date. By that time, they have already named the electors, the Senate has received the electoral votes, and malamang naman na-declare na yung bagong president ng Amerika. So, yan po yung ating ulat ngayon. Medyo na-delay tayo because we had to see what's happening in the US and how it will affect you. So, hanggang sa susunod nating pagkikita, Kabisang Chris Aranda, hasta la vista, mga kabisa.